Ayan. Pala nawala yung mic ko kanina kasi nag-welding. Kanina, natigbak. Naan ko ba yun? Kasi papa niya. Juan Manuel, ayan, mega love shout out. Hi, miss. Oh my God, yung pagpatang siya, bawal yan. Bawal yata ng iska again. Juan Manuel Barre, hi, miss. Ayan, Juan Manuel mega love shout out. Tamsak Danos, Lalab, Jomar, Onyati, mega love shout out. Ayan. Ayan, Lalab, meron ka na pong moderator, Juan Manuel. Salamat, Lalab, like naman po. So, thank you so much po. Ayan. Ayan, 4 million, mega love shout out. Ayan, everyone, mega love shout out. Thank you so much. Good morning, everyone. Jomar Onyati, PH Lalab. Ayan, kumusta ka na po, mega love shout out, everyone. Palike naman po sa aking live, mga lalabs. Juan Manuel. Okay na. Dan like, ayan o. Lalab, Juan Manuel, thank you so much po, lalab. Sa palike, thank you. Jomar Onyati, PH Lalab, kumusta ka na po? Kunin mo na yan, pinapa-update ito sa'yo kagabi, di mo ginawa. Mamaya. Nag-iikot ba ako? Di naman, lalabs. Hindi naman nag-loading ah. Nag-loading ba? Hindi naman, Juan Manuel. Hindi ko naman na-feel. You're so pretty. And thank you so much, lalab, Juan Manuel. Thank you. Thank you po, thank you. Ayan, salamat po sa palike, mga lalab. Salamat. Parang di naman, lalabs, nag-loading ah. Ayan, palike naman po sa aking live. Thank you so much. Naglo-loading ba? Di naman, lalabs oh. Wala siyang loading. Bakit naglo-loading? Baka yung internet mo naglo-loading, lalabs. Ayan, hindi naman siya naglo-loading. Ayan oh. Why so pretty? Ayan. Aray ko, sakit.
Ayan, 3 million Mega Love shout out. Ayan, Juan Manuel, thank you so much, my friend. Really, you love me? Wasak tamsak. Sebruchito, I miss you. Wasak tamsak. Sir Bruchito, Mega Love shout out, good morning. Ngayon lang tayo nag-live. Hindi ako nakaka-live ba? Ayan, salamat po sa patamsak po, Sir Bruchito. Wasak tamsak. Juan Manuel Borea, I love you sa'yo. Sino yan, Sir Bruchito? I love you, host. Sino yan si Juan? Ano ba naman yan? Nagre-reconnect. Sabi nang wag mag-building. Ang kulit. Alam mo ba, Sir Bruchito, kanina, nag-building yan. Buti nga na, ayan, nag-loading. New hair, Juan Manuel. Magbaba ka ng bahay mo dyan, Juan Manuel. Sino ba si Juan Manuel? Diyos ko, makisama ka naman live. Huwag ka naman dyan mag-. Only a supporter host. Ayan. Okay, thank you so much po, Juan Manuel. Okay, thanks for your support, my friend Juan. Juan Manuel Barria, you have no right to say I love you. Oh my God, Sir Buchito. Mama. Only a supporter. Ayan, thank you so much sa support mo, Juan Manuel. Baba ka ng bahay mo, Juan Manuel. Di naman talaga yan tinatalo. Ayan mo yan. Di yan. Ayan, umalas na tuloy si Juan Manuel. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Mga lalabs, salamat po sa patamsak nyo dyan, mga lalabs. Maraming salamat po. Ayan, kung meron kayong mga alaga dyan, mga lalabs, pwede kayong mag-barter dyan, mga lalabs. Magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan. Brother, shout out sa'yo. Ayan, Jomar Lalabs. Kumusta ka na, Lalabs? Jomar Onyati PH. Brother, shout out sa'yo. Ayan, from Jomar Onyati PH. Why so pretty? God give me this one, Juan. We are same. Drop your link, Juan. Para makilala kita, Lalabs. Sino ba si Juan Manuel? You are
Lalaki ka ba, Juan, or girl? Only. Okay, no problem, Juan. Thank you for your support, my friend. You are from which country, my friend, Juan? Ayan, 5 million mega love shout out mga lalabs. Mga lalab, support nyo naman yung aking live mga lalab. Kung okay lang sa inyo mga lalab, pa-share naman ang aking live. Ayan, maraming salamat po mga lalab. Oy, Juan Manuel lalabs, can you share my live so that everybody will see my live? Ayan, 6 million mega love shout out, 6 thumbs up. Ayan, maraming salamat. Kung okay lang mga lalab, pa-share naman yung aking live mga lalab para dumami po tayo. Ngayon lang si Os Philippines but here in States. Okay. Philippines but here in States. Filipino. Ayan, Linald Show. Migalab, shoutout sa'yo dyan, host, Tusok. Ayan. Linald Show, lalab, Migalab, shoutout. Salamat po sa iyong patusok, lalabs. Ngayon lang tayo nakapag-live. Matagal-tagal tayong nawala, mga lalabs. Nagpahinga si host. Juan Manuel is from Philippines but you are staying in the States. You are living in the States. Kylie, my friend, Migalab, shop lalab. How are you, my friend, Kylie? Long time, thank you so much. Give me likes, my friend, Kylie. Good morning to you, my friend. Ayan, how are you? 4 million Migalab, shout out, 7 thumbs up. Thank you so much. Oh, I'm doing okay. How are you? I am good also, Kylie lalabs. Baka naman dyan, host, Linald. I am doing fine. It's actually the evening in the United States. This time is evening. Ayan, Linald, show lalab. Magbaba ka dyan ng bahay mo, lalabs. Don't read the E in Kylie. It's silent E. Kyle, okay, no problem. No problem, Juan. Kyle, Kylie. Ayan. Coldwind TV, Migalab, shoutout po, tamsak dan po. Ayan, salamat po sa iyong patamsak dyan, Coldwind. Hello, reason why I say good morning because your time is in the morning. Yes, lalab, Kylie, thank you, Kylie. Sabi ni wag daw akong magsabi ng E, silent E. Why do I get silent E? Okay, no need to silent from Kylie. Because since before I call him Kylie. Lenald Show. Ayan, check natin lalab, Lenald Show. Ilan na ba yung bahay mo, Lenald? Ang laki ng bahay ni Lenald. Ayan, bulalo, short. Wow. This is my favorite. Is this a joke? Please let it be a joke. Ayan. Ayan, Lenald lalabs. Wow. My favorite. Bulalo short. Sarap naman ng bulalo, Linald. Ayan, Linald, ako yan lalab, si Bicolanang Oragon. Ayan, Port Topper Love to Migalad, shout out, host. Ayan. Sige, lalabihan kita ng jacket, Port Topper. Kylie, ayan. Sarap yan, host. O lalab, favorite ko yan. Ayan, Topper lalab, meron ka na pong, jacket. Thank you so much. Thanks, host. Ayan, si Bicolanang Oragon, ako yung lalab, dinikat ko na sa'yo, ha. I heard a baby crying. Is that comes from you? Ayan. It's from outside. Juan.
Ayan, 5 million, Migalab, shout out 10 thumbs up. Ayan, si Kylie po nagbaba ng bahay, mga lalab, palablab naman po ako sa nakapin. Ayan. Pawatch naman po ako sa aking mga lalabs. Ayan, Linal Show lalabs, pangarwang dikit to sa'yo ha. Sa iyong ay, dati dikit na pala to. Matagal na pala tayong nagdikit. Ito, bakit nakadikit na to sa iyong aking alagad? Hindi ko alam saan tayo nagbarter na ba tayo before? Salamat po sa jacket from Port Upper Loft. Ayan. Taga Bukol Kahos po. Taga Buhol. Lala, Bicol. Taga Bicol ako, Lala. Earlier in your live, I heard a baby. Yes, they have a baby here. You want to see? Bicol. Taga Bicol ako, Lalabs. Ayan, tingnan natin kung meron pa akong maidikit sa'yo, Linald. Dating dikit na pala to. Ayan, napakasarap ng bulalo, Lalabs, Linaldo. Bukol, ha. Bukol, Buwan. Ayan, for Tupper Love, meron available 1020. Do you have a baby? Yes, I have a baby. You want to see my baby? Coldwin TV, ayan, nagbaba ng bahay si Coldwin. Lablabin natin, mga lalabs. So, you're married. Saan ka sa Bicol? Sa Kamsur po, Kamsur. Saan ka sa Bicol? So, it means Juan Manuel, if you have a baby, already married. Thank you, host from Coldwin TV. Ayan, 4 million mega love. Shout out 11 thumbs up. Thank you so much. Sa Kamsur po ako, for Tupper Love 2. Kamsur lalabs. Sa Bicol. Just asking. Ayan. Director mega love. Shout out, Director. Isara naman si Dida papasok yan. 5 million mega love. Shout out. Good morning, Director. Okay po, Sorsogon ati ko. Ako nandito sa Tikaw Islands. Saan yan? Sa ibang bansa yan, lalabs? For Tupper Loft. Ayan, 5 million mega love. Shout out. Uy, huwag mo payakin dito. Bawal yan. 5 million mega love. Shout out. 5 million. Masbate po from Port Tupper Loft. Ayan. Taga Masbate. Cold wind. Kung payakin dito. Dan sa Lumpiang Shanghai Host. Ayan, salamat, lalab. Coldwin, ang laki pala ng bahay mo, lalab. 8.13. Paris Carnival Tropical. Ayan, Coldwin, nasa bahay mo ako, lalabs. Ayan. Akala ko yung carnival to sa doon sa, ba yun, sa Brazil. Ayan, Coldwin, nasa bahay mo ako. Huwag mo payakin dito kasi baka ma-shutdown ako. Bawal yan. Bakas lang po, sukli ko. Ayan. For Tupper Love 2. Dan, Lumpiang Shanghai, salamat. Oh my God, huwag mo payakin dito. Bungong buto niyo. Bungong buto niyo. Sana yung cellphone mo, i-watch mo nga dito. Sana yung cellphone mo. Panood mo. Ayan, si Director po nagbaba ng bahay. 3 million mega love. Shout out.
Ayan, Lala, pinanood ko to sa'yo, Cold Wind, ha? Ayan, dikit ko sa'yo, Cold Wind. Paris Carnival, ayan. Ayan, si Director po, nagbaba ng bahay, Director. Sarap ng baka. Ayan, si Linal, nagbaba ng bahay. For Tupper Love 2, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, 5 million Migalab shout out. Linal Show, nagbaba ng bahay mga lalab. Lablabin natin mga lalab. Ayan, si Director, nagbaba ng bahay. Juan, you're still here? Umalis na ata si Juan. Ayan, harang po. Salamat, lalab, sa paharang dyan. For Tupper Love, salamat sa paharang mo, lalab. Ayan, nagbaba ng bahay. Duya. Ayan, nakaduyan ko. Duya. Duyan. Ayan, si Director po, nagbaba ng bahay. Director, lablabin natin mga lalabs. For Tupper Love. Ayan, tingnan natin yung bahay niya. Ang laki rin pala ng bahay mo, For Tupper Love TV. Ayan, nasa bahay mo, another fundraise. Blue bar, pasok sa top 3, Malinta, Masbate. Ayan, for Tupper lalabs. Nasa bahay mo ako, lalabs. So, meron kang harang, Lazada. Ayan, for Tupper lalab, nasa bahay mo ako, lalabs, ha. Ayan. Oh. Ano ba ito, mga ibon? Ayan, salamat po pang kapiyan, harang. Ulalab, Lazada. Yung harang mo, Lazada. Mga ibon pala to. Ayun, nag-run. Ayan, sa Director po, nagbaba ng bahay. Ilang minutes ba ito, lalabs? Ayan, 2 minutes and 34 seconds lang para to Tupper. Ayan, tapusin ko na, lalabs. Ay, mga pala ito, mga kalapati. Akala ko ibon. Mga kalapati pala.
Baka naman kasi nag-iyan. Ano naman eh. Hindi pa yakin dito. Na, masa-shutdown to. Ayan, lalab. For Tupper Love, lalab. Done watching. Saan yung cellphone mo? Ba't di mo naman chinerge? Normal naman yung sabi ng di mag-welding ng maaga. Mag-welding. Tapon, ano ba ginagawa mo? Hindi ginagawa mo. Ito mata. Nakasar mo naman kasi. Sabi na wag mo pa iyakin. Ayan, lalab. Salamat, lalab. Kasi ng kilay ko. Tumatapon. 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 Ayan, for Tupper Love. Dan, then also you from Leonard Show. Ayan. For Tupper Love, lalab. Pasuklaan na lang si Leonard Show, lalab. Dan na po sa'yo. YouTube Uno, Mega Love, shout out lalab. Sayos. Kumusta ka na, YouTube Uno? Host, hi. Sabi mo, hi, host. Direktad mo lang, host, hi. YouTube Uno, kumusta ka na? Good morning sa'yo. Kumusta ka na, YouTube Uno? Sundan ko, bakas mo, salamat, Linald, from Port Tupper Love. Lalo kang gumaganda, idol. Ayan, salamat, YouTube Uno. May pambubola ka na naman. Salamat po, YouTube Uno. Huwag kang ganyan, nakalive ako. Yan ang paa mo dyan. Okay lang, binatang papa. Ayan. Di ka nang ganyan. Nakalive ako, nakita mo mga nanonood. COVID nga eh. Huwag ganun. Ayan, 4 million Mega Love, shout out. 12 damhak. Parang di mo naman nirespeto yung yung live. Hindi mo paano? Pag ako nakalive ito. Hindi pa ako ba? Naano ko sa live mo? OTW na po, Linald. Nakita ko na bakas mo. Salamat from Port Tupper Love 2. Ayan. 6 million Mega Love, shout out. Hello, shout out sa 3 million. Ayan. YouTube Uno, salamat, lalab. Salamat. I-like mo ako yung baka makalimutan mo. Palike naman yan, YouTube Uno, lalab. Di pa tayo nagkakapi. Mga 8, magkape tayo. Ayan.
5 million pala from YouTube Uno. Ayan, salamat po sa 5 million in the house. Thanks din sa iyo for topper from Leonard Show. YouTube Uno. Leonard, sukli na po ako. Salamat from for topper love 2. Ayan. Salamat po sa 4 million in the house. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, si YouTube Uno nagbaba ng bahay. YouTube Uno. Panoorin mo naman yung ano ko, yung video na kapin. Ayan, YouTube Uno, nasa bahay mo ako, meron kang ads. Meron kang harang. YouTube Uno, malaki na yung bahay mo, 3.02k subscriber. Ayan, YouTube Uno, malaki na rin pala yung bahay mo, lalads. Ayan, YouTube Uno, yung ads mo 1 minute. Oh, ganda naman ng lugar. Saan lugar to, YouTube Uno? Saan ka nagpunta? Ang ganda nito. Ayan, YouTube Uno, napakagandang. Saan lugar to, YouTube Uno? Nasa rooftop. Condo sa pala to, sa Ayala Mall, Davao City. Sa Ayala Mall pala to. Ang ganda. Ayan, 2 million, Miguel, shout out 2 million. Ayan, YouTube Uno, pinapanood ko pa YouTube Uno yung yung kundo. Napakagandang lugar. Ayan, 4 million, Miguel, shout out, 14 thumbs up. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan.
Nagkape na po ba kayong mga lalabs? Ikaw, YouTube, no, nagkape ka na? $5 million mega love shout out. Patamsak naman ako mga lalab. Huwag niyo pong kalimutang tamsakan yung aking live. Ayan, maraming salamat po. And kung meron po kayo dyan mga alagad, mga lalab, pwede po kayong mag-barter dyan. Boss, baka meron kang 30 dyan. Wala lalab, wala pa akong bago. Tingnan ko nga. Nakakawal mo. Nakakawal mo. Wala lalabs, ano, Linald. Ano bang luto tong ginawa mo? Anong luto to? Nilaga lang? Parang ang sarap. Ayan, Jinjania Official, mega love shoutout lalabs. Jinjania, hello. How are you, my friend? Mega love shoutout. Thank you so much. Don't forget to give me likes, my friend. Ano, Jinjania? Banana. Banana Sister 6. You have 6 banana, ano, Jinjina, just connect with me, lalab, so that I will return it to you 6 also. Even I will make it 10 for you. Connect the 6 banana for me, ano, Jinjinia. You have 6 banana, ano, Jinjinia. Connect to me, lalabs. Ayan, Linal Show, may 30 dito. Ayan, Jinjinia, Linal Show, 30 banana. You want barter, ano, Jinjinia? Ayan, si Linal Show, merong 30 available po. Jinjinia, you still here, lalab, connect your 6 banana to me. Juan Manuel, ano, may love shout out lala below.
Sorry ti imong bunso ito si Radius. Radius boy, ambot oy. Radius boy, ikaw pala to. Kumusta ka na, lalabs? Sabi mo nasa ano ka, nasa, ano ba yung sabi mo kanina, nasa US. Director, ayan, nagbaba ng bahay si Director, lablabin natin mga lalabs. Kumusta ka na, Radius? Ito na, prank ka. Oo nga. Sabi mo nasa ano ka, US. Kumusta ka na, Radius boy? Kumusta na yung channel mo? Na-monetize ka na? Namuni ka na, lalabs? USA or unahan sa Alabang. Tama nga, ang galing mo. Nasa Alabang ka pala, Radius boy. Dati tumira ako sa Alabang, matagal na akong tumira sa Alabang noon, 2000 ano ata, 2011. Diyan ako nag-board nung nag-work pa ako sa sa SM. SM ano ba yun? Basta nag-work ako sa SM. Papuntang basta na ba yun? Nalimutan ko na, tagal na kasi. Diyan ako dati nag-board ko diyan sa sa Alabang. Malapit doon sa saan ba yun? Doon sa May Sugo. Kaya USA. Unan malapit sa Alabang. Doon sa May Tulay ba yun, di ba? Ano ba yung tulay na yun? Nakalimutan ko na. Saan ba ako doon sa Alabang? Ayan, 5 million Miguel. Matagal ako sa Alabang tumira. Saan ka sa Alabang? Sugo mga student ang suki. Doon ako malapit Juan Manuel. Saan ba yun, lalabs? Anong lugar ba yun dyan? Nakalimutan, 2011 pa sa yun eh. Matagal akong tumira dyan sa Alabang. Ayan, 5 million Miguel. Shout out. Director nagbaba ng bahay. Pang ano yan, lalab? Pang tuition. Dagdag tuition yan. Bakit alam na alam mo yan, Juan Manuel? Alam na alam mo yan, ha? Ayan, 5 million Miguel. Shout out, 15 thumbs up. Alam, mapabalik-balik lalo na ang mga HRM. O lalabang bandagdag kasi tuition yan. AJ Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Miguel, shout out, AJ Vlog. Ayan, si AJ Vlog, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab, AJ Vlog. Ayan, si AJ Vlog, 597. Wow, ha, idol. 1.3K, viral pala to. AJ Vlog, ayan, AJ. Dikit ko sa AJ yan, nasa bahay mo ako, pagbili daw, uniforme. O lalab, ganun talaga. Ayan, AJ, napanood ko yung sayaw mo, lalabs. Dikit ko to sayo, ha. Please flex next from AJ Vlog. Ayan, AJ, ha. Dikit ko na to sayo. Yung iba, matanda ang gusto. Yung matanda kasi yun, labs. Maraming pera. Sugar daddy.
Pangdagdag yan, ano lalab, pang tuition. Pambiling uniform. Ay, ganun yan. Yung iba pag free time, nagpapagalaw sila. Ayan. Director, ayan. Diskarte na lang nila yan, lala. Buwan, diskarte. Kasi kung ano sila, kung ano, working students, ha? Ayan, Director, nagbaba ng bahay si Director. Lablabin natin mga lalabs. Si Director lablabin. Ayan, 5 million in the house. Miguel Lab, shout out. Mga lalab, nagkape na po ba kayo dyan? Bigla akong kape. Ha? Ha? Grabe ka naman. Mamaya na, wala pang isang oras. Ha? Ngayon nga lang eh. Please flex next. Ayan, from AJ Vlog. Ayan, 5 million Miguel Live. Bakit pag nandito ka? Ayan, 5 million Miguel Live. 15 thumbs up. Salamat. Wala pang 1 hour. Pero kami naglilinis nung ng OGT ako. Ang baboy sa sahig lang iniwan. Ganun talaga Juan, Manuel o Radius Boy. Ganun talaga yung labs. Director, ayan, nagbaba ng bahay. Si Director, lablabin natin. Si Director, mga lalabs. Ayan, salamat po sa 5 million nag-i-stay dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo mga lalabs. God bless everyone, lahat ng nanonood. Palain ng Panginoon. 5 yung ginalaw ng, grabe naman yan, Juan Manuel. Ito ba yun? Marami kasing ano yon, maraming ano yon lalabs. Maraming pera. Ayan, pa-like naman ako sa live ko mga lalas. Maraming salamat po. Grabe naman yan. Paano mo nalaman yan, ano? Juan Manuel, ha? Ano mo naman i-like naman. Makating punjay. Kaya pala alam na alam mo. Isa-isa kasing naglabasan. Ay, ganun. Saan ka na ba nag-work ngayon, ano? Radius Boy. Saan ka nag-work, lalabs? $14 pa lang, wala pang 1 hour. Sign ng views. OGT pa yun, ate HRM kasi ako. Mag-abroad ka, ano, Radius Boy. Apply ka sa mga ano hotel. Apply ka lalabs, ano, Radius Boy.
Ayan, 4 million Miguel Lab, shoutout 16 tamsak. Nautusan naglinis ng room. Kaya nakatayo sa labas. Pang tuition yun nila lalabs. Kasi kung kulang sila sa budget. AJ Vlog, ayan nagbaba ng bahay si AJ Vlog. Bibi pa yung bahay nito ni AJ Vlog eh. Ayan, pa-watch naman ako mga lalabs sa aking sa aking video po yung nakapin. Si AJ Vlog, bibi pa yung bahay nito. Ayan. Pero ang isa nagbibihis na. Kasi tapos na. Ayan, pin kita AJ Vlog ha. Ang laki ng kita nila. Ayan, AJ Vlog ha. Nakapin ka na lalabs. Please subscribe channel 1K. Ayan, AJ Vlog. Nakapin lablabin natin mga lalabs. Ayan mga lalab, pa-watch naman ako mga lalab sa aking binabang video. Ayan. Ayan kay Bicula ng Uragon ako rin yan. Ayan sa Bicula ng Uragon ako rin yan mga lalabs. Ayan, 5 million Miguel Lab, shout out, 17 thumbs up. Salamat po. Ayan, pakunog naman ako sa nakapin mga lalab, AJ Vlog. Yung isang babae, ikatatlo, ayun, matanda na niya yun. Ayan, AJ Lalabs, you are now 600. You are now 600, AJ Vlog. Suki siya ate, kaya pala. Mga lagad ka ba, AJ Vlog? Mga bagong dating galing state ang kaya pala mga kachatlayan mga lalabs. Please subscribe my channel 1K po. Ayan. Ano ka? Ayan, 3 million Miguel Lab, shout out.
May time na pinag-video ka, lalab. Totoo ba yun? Anong gagawin niya sa video? Nag-building na. Mainit or magkape tayo. Ayan. Di pa ako nagkape, lalab. Hindi pa ako breakfast. Ay, yung hindi pa nagkape dyan, magtimpla muna kayo ng kape, mga lalab, habang nag-YouTube. Pinagyabang niya lang, syuhada. Pinagyabang ba yung mga ganong bagay? Please connect to AJ Vlogs, mga lalab. Ayan, nakapin si AJ. Kape di mais yung akin, ate. Sarap yan. Kape na may mais. Sarap yan, mais, lalab. Kape na gawa sa mais. Ano yun? Kape na gawa sa mais. Ano yun, sinuno? Ano yung paano naging mais? Paano naging kape yung mais? Sinunog? Paano ginawa yun, Juan Manuel? Bikudan, Sadik, 28 channel, Tamsak host. Sadik lalab, shout out. Sadik, 28 channel, Tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo. Bigyan kita ng jacket. Pipito Kakis, Migalab, shout out Pipito. Ayan, lalab, meron ka ng jacket, Sadik lalab, may jacket ka na po. Ayan, may jacket ka na, lalab. Pipito lalab, bigyan kita ng jacket, Pipito. Si Pipito Manaluto, nandito pala. Wait lang, lalab, ha. Pipito lalab, ayan, on the way na ang jacket mo. 6 million, Migalab, shout out. Ayan, Pipito, may jacket lalabs. Pipito. Pipito Katakis. Loading ka at tiwayos na. Ayan, from Sadik 28 channel. AJ Vlog, nagbaba ng bar si AJ Vlog. Naglo-loading ba ako, Juan Manuel? Wala naman, ah. Ayan, Sadik lalab. You're most welcome, my friend. AJ Vlog, nagbaba ng bar si AJ Vlog. Huwag mo ang payakin yan, uy. Mama. Pa nga ako ng babae to, tip ko daw sa pag-video. Di may kita ka pala, Juan Manuel. Di maganda, meron ka palang tip. Maganda, meron ka ng pangkain. Ayan, 2 million may shout out. Ayun nga lang, palablab naman ako sa aking video, mga lalab, may binababa ni Aidensky.
Pag may customer daw, kahit di kami kita, hinahanap ako ng buying. Binabalatuan ako. Ang galing, meron ka palang balato, maganda yon, dagdag kita. Sa Dik28 channel, ayan, nagbaba ng buy, lablabin natin mga lalag. M&M's, sa Dik. Laki na pa ng buy mo sa Dik. Dati na pala akong nakadikit sa'yo, lalabs. M&M. Sales lady ba ang work sa Alabang? O lalab, dati sales lady. Ba't nakita mo na ako dati? Matagal ako dyan tumira sa Alabang. May anak na pala host, whatever TV. O lalab, may anak na ako. Nanganak ako nung March 3. Na ko lalab, sa tulang lalab, nasasaryan si host. May anak na ako lalabs. Tukakis, ayan, nagbaba ng bahay. Nasasaryan si host nung March 3. Pero naka-recover na, okay na ako. Nagpapagaling na lang. Kaya ako matagal din nag-live. Mga lalags. Nandito yung baby ko, naiiyak nga eh. Naiyak. Gusto madede. Yung dinidikdik yung mais. Katapos lutuin, kaya ginawang kape. Yung parang dinidikdik tapos parang sinusunog sa kawali, ganon. Sa Dik28 channel, ayan, new dikit with bakas po, pasukli, salamat from Pipito. Sa Dik Lalabs, ayan, dan na sa'yo si Pipito, pabalikan na lang lalabs. Ayan, 4 million Miguelad, shout out. Yan yung baby ko, nag-iyak-iyak. On the way, Pipito, from sa Dik28. Ayan, si Nox Mark Dan from Whatever TV. Sino ba to si Whatever TV? Go to channel kayo mga lalab kay Whatever TV. Tingnan natin yung bahay ni Whatever TV. 88 ka pa lang? Baby pa pala yung bahay mo, lalabs. Whatever TV, baby pa yung bahay mo? Ipin natin si Whatever TV, baby pa yung bahay, 88 subscriber pa lang siya. Itinayin pa lang siya mga lalad si Whatever TV. Baby pa yung bahay ni Whatever. Taon ko din na asikaso. Pinabayaan mo to lalads. Kasi nabisi ka ba? Pag busy kasi ganun. Palablab na kapin mga lab, bibi po yung bayo, naghanap sana ako ng mapangasawa lang. Patay tayo dyan. Whatever din sukli nyo, dikit with bakas po. Pasaway si Whatever. Hindi naman dyan lalabs, oy. Whatever dyan sukli nyo, dikit with bakas po. Ayan. Ayaw sa akin, bakit ayaw sa'yo? Hindi ka naman siguro pangit. Ayan, palablab kayo, Whatever mga lalabs. Whatever, nakadikit ka na ba sa akin? Paano ayaw?
Pugi ako, sabi ng nanay ko. Nanay mo yun eh. Siyempre sabihin ng nanay mo, pugi ka. Kailangan sabihin ka ng nanay mong pangit ka eh. Magsamaman yung loob mo. Mga love, pa-watch naman sa aking video mga lalabs. Ayan yung aking binaba ni Ailinski. Ayan, whatever, bakit nakatira ang mga paniki sa mga kuweba? Bakit hindi sila lumipad sa mga bagay sa gabi? Ayan, whatever, lalab, sa bahay mo ako ha. Ayan, whatever, nandyan ka pa, whatever. Ayan, whatever ha. Connect na sila, din ako nagbakas, whatever. Biglang kape. Ha? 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 Opos, padagdag naman 20 para maging 100. Sige, lalagyan ka lang sa taas. Ano ka niyan? Ilan na ba yung sa'yo? Ayan, mga lalabs, nakapin po mga lalabs. 8 na lang, 9 na lang. Ayan, whatever, si Bicolanang Uragon ako yan ha. Si Bicolanang Uragon ako yan, lalabs, whatever. Ayan, may bakas ako dyan. Taga saan asawa mo, hos? Taga Bulacan. Paano mo nalaman whatever? Ayan, whatever, lalab. 8 na lang po sa nakapin, mga lalab. 8 na lang. Eight na lang po sa nakapin, mga lalab. Dikitan po natin yung nakapin. 8 na lang po, 8. Malawit lang, mga lalab. Magtimpa lang siyos ng kape ha. Babalik po ako ha. Para tayong nagulong. Ayan, 3 million lalab. Mga lalab, babalik siyos. Mga lalab, magtimpa lang ako ng kape.
Oh. Oh. Ibigay mo doon. Ayan mga lala, magkapit tayo. Ay, made in Comboran. Miguel Love, shout out. Ayan. Sinsya na mga lala, dito bigyan ng jacket. Wait lang ha, bigyan kita ng jacket ha. Parang nawala yung ating music. Made in Comboran, lala at Miguel Love, shout out. Bigyan kita ng jacket, nagkape kasi host. Ayan, nagtimpa tayo ng kape. Ayan, may jacket ka na po, made in Kumburan, watching from Indonesia. Ayan. Simple Miss, Migalab, shout out. Bonnie, Buhay Manubela Vlog, Migalab, shout out. Ayan, si Director nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million, Migalab, shout out. Mga lalabs yung nakapin po, road to 1 po. Lablabin po natin yung nakapin, mga lalab. Road to 100 po yung nakapin. Wait lang, whatever ha, makaka 100 ka ngayon ha. Kapit tayo mga lalabs. Yan, mainit pa. Mainit pa oh. Mainit pa, mainit. Whatever, nandito ka pa ba, whatever? Huwag ka umalis, whatever. Whatever, nandito ka pa ba, whatever TV? Ayan, labs. Hindi na ako. Whatever, 93. Tinatakot mo naman.
Nadia, hello, sa taas. Sino mo? Ito, sa taas. Ito. Mga 9 lang tayo mga lalabsa. Pinapaiyak. Tinatakot mo naman, di naman natutuwa eh. Kain tayo mga lalabs. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Whatever, dito ka pa ba? Umalis ka si whatever. Ayaw mong mag 100 ka? Ayan, kape tayo. Kaya kinukutsara rin kasi mainit pa eh. Ayan si Director po, nagbaba ng bye, Director. Kape-kape kayo dyan mga lalads. Kain tayong tinapay. Ayan. Million Miguelab, shout out. Inom tayo ng kape mga lalads. Inom kayo ng kape ligyan, magnimpla na kayo dyan.
Ang pulong ng mukha. Bitin yung gatas. Ha? Gatas. Saan mo? Ang bako. Ang mga lalad. Don't try. Yan, say hi na to the viewers. Naiyak po mga lalabs. Wag na cry. Papalo tayo ni Lolo. Madam, ito po yung baby ko. Nag-ano kasi ang building. Tapos na. Buksan mo nga yun, oh. Magbukas ka na. Ano ba? Malagkit nga. Alam mo naman pag ako nagbukas niyan. Nag-ano yung kamay ko. Ba't mo kasi pati yung kamay nilalagyan? Bakit ako di na? Ano ko i-update mo to eh. Yung kagabi pa. Ano yun eh. Tingnan mo. Hindi sarap eh. Baboy yan, sarap. Kain mo yung baboy. Nakita na yung daddy mo. Wala na makakita. Wait lang dang. Si mama ngayon Patayin mo natin. na to ah. Patayin mo na tayo. Kanina pag gustong patayin mo. Patayin mo na. Patayin mo na. Eh, nandiyan ka pa. Patayin mo na nga. Ligo ang bata. Ang bata bulu, kabul-bul. Ito mama na. Patayin mo na.